Balik sa GMA Regional TV Live karong buntaga makapuso atong ilailahon kining aspiring artist gikan sa Silay City sa Negros Occidental. Na trending ni siya karong bag-o makapuso gumikan sa mga mural painting nga gisulda niya paghimo diha lang sa ila mismo nga mga balay. Doon na kuno ni uban na nga gustong magpabuhat niya niini mo nga magpakisayod ta. Kabahin sab niyang talento nga unta may mong inspirasyon sa atong mga viewers karong buntaga. Makauban nato karong buntaga mga kapuso si Colleen Aboy. Good morning. Hi, good morning, Sir Nico. Hi Colleen, thank you so much for joining us. Can you tell us more about yourself muna? How old are you? Taga saan ka? And then nag-aaral ka pa ba ngayon? So ngayon po, I'm Colleen Aboy, 21 years old, fresh graduate from TUP Visayas, taking up the Bachelor of Science in Electronics Engineering. Can you tell us more about your itong mga masterpiece, yung art mo, Colleen? Kasi like the one behind you, mural painting sa inyong bahay ito, Colleen. What prompted you na gumawa itong mga mural? I don't really want to spend my whole time doing nothing and syempre gusto ko ring gumawa ng something new, so I tried mural painting po. And after that, ayokong mag-scroll lang sa social media ko kasi marami akong nakikitang news about sa cases sa COVID, so I really don't want to spend my time worrying. And ayun, out of the blue, sinabi ko sa mom ko na, Mom, I want to paint. So, syempre, thankful rin ako na support lang siya. Diyan sa bahay nyo, so mga pintuan, mga blank wall, yung ano nang nagawa mo so far? Actually, yung 2 doors namin, pinuntahan ko rin. Kasi mukhang luma na siya. So, sinabi ko rin na parang luma na, gusto ko tong pintahan. At the same time, gusto ni Mom na i-repaint yung whole house. So, habang nire-repaint ko to, dun ko na isip na pintahan na rin. Can you tell us more dyan sa likod mo, yung behind mo, yung mga anime characters? Favorite mo rin anime? Yes po. Mahilig po talaga kasi ako sa anime. And habang naghihintay ng mga news and about sa thesis on sa schools po, nanonood ako ng anime. Which anime character yung paborito mo? Actually si Kuro Tetsuro po sa Haikyuu. Aside from anime, Colleen, nag-John Lennon ka rin, yung isa sa mga ginawa mo. As I was posting my pictures, the works sa social media po, daming nagsasabi na sana all pinapayagan, ganon. And I was like, ay wow, I'm blessed talaga na magkaroon ng mom. So I painted his favorite po. And gusto ko lang naman na every time na umuwi siya sa bahay and she's tired minsan, kaya ayon, sinasabi niya na nawawala yung stress niya. At pinopost ko talaga siya sa social media para ma-encouraging po yung iba that this pandemic po, we can still be creative and do something new. Bakit maganda or kaaya-aya tingnan itong mga mural sa mga public places, Colleen? Actually po, I really want to do mural painting para mas kilala po yung art. I want them to know na maganda rin ang naldulot ng art sa ating lipunan. And I also want to influence them through art po. Art can also be an influence to other people po. Finally, Colleen, to cap this off, anong mensahe mo sa ating mga parents na nanonood ngayon para sa kanilang mga anak, mga aspiring painters o mga artists? Whenever there is a creative idea in your mind po, don't ever hesitate to do it po. And yun po, na make sure po na you enjoy rin po yung art. Pahabo lang Colleen, paano naman yung mga hindi gaano ka-talented like me? How can we improve our rin? Well, actually po, para na rin ho yun sa lahat. Whenever there is a creative idea in your mind, when you want to try things like, I want to cook, I want to add something in here, I want to build this, I want to try baking, parang ganon. I want to try sewing, dress. There is always a way for learning po. Alright, thank you so much for joining us from Silay City, mga kapuso, sa Negros Occidental, si Colleen Aboy. Thank you, Colleen. Thank you so much po, Sir Nico.